ibaga tayo si katoy sumanta si Edsaray kaaro tayo nanang Edsaray lanskan tayo. Pangkalikatan at sayan ago pastor lapod si katayo lamot sumanaral ya masanton salitay Dios. Datayo nga naganak, kat adamat ko maiti interest tayo. For example, tipon tapno adalin man din. Iti napintas adamag, iti eskwela sa batina tayo. Hello. What's up mga kakabsat? Panibagong araw, panibagong oras at panibagong karanasan na tayo pumuli ay makakapulot ng mga leksyon sa ating panag-aral ng eskwela sa Batina. Ako pumuli ang inyong lingkod, Brother Mike Daniel Subala, at kasama po natin, walang iba kundi si Sister Steph Diaz na siyang ating makakasama sa pag-aaral ng ating eskwela sa Batina. Hello, Sister Steph. Hello, Magandang oras. Magandang oras sa'yo. Maligayang Sabado po sa inyo, kinaimbag nga oras, kada iti kakabsat kung Ilocano, sapay lang kumata, naragsak kayo, nga maki-join kanyami nga maki-adal. So nga sakbay man, alaan nyo man, dagita Bibliayo, kakabsat, kinti puso yo, nga natuan naragsak, nga mang-receive iti message nga kapo kinapo. And Brother Mike, kung napapansin nila ang ating background, kakabsat, bakit iti background tayo, kakabsat? Nagpintas, tikwa na, panakaaramid na, kaya barbaro nga background nita. Abaya, tirinabin rabi, kakabsat, adati barbaro tayo manen, nga? Adal, may panggap iti na indaklan anam nama, ita nga aldaw. Kakabsat, tatanga pandemya, ngayong pandemya, Brother Mike, ado ti mauawanan iti hope kakabsat. Kung adot mauawanan tinamnama, ngam daytoy, very relevant kakabsat. Iso nga kasapulan tayo dito nga adal, babaan iti napinti na imbag namin sa hero tayo nga ni Dr. Vic Louis Ariola III. So God bless yung mga kakabsat. Abangan nyo kumadaytoy anya. Mayat daytoy. Agagi, ayat man start no Sabado yalabi at 7:30 p.m. We will broadcast this in our very own NLM Adventist Media, simulcasting both in Facebook and in YouTube. And you can also listen this in our very own AWR radio stations all around here in Northern Luzon Mission. Untan mat agagi, nabantayan niya sa Biot Tao, North American Division. That's the whole territory of America, North America, and Canada. Katununtan agagi, i-share tayo. Dapod ayaso balibalin programa ya talagan abangan tayo natan. Agagi say panaralan tayo natan at say titulo to Worship in Education. Ayaso kutan tayo aragdalam bambalat si katayo ni suman pikasi penuntan at bali-bali so panag-aral tayo eskwela sa Batina. Sister Steph? Kararag tayo kabsat, Diyos mi apo na indaklan ka, apo managayat ka. Si ka apo iti may salaan na day-dayawan ka. Kinapo daytoy nga leksyon mitata isuro na apo. Nukasatno da ka nga dayawon. Nunya tiwagas na nga dayawon da ka apo. Tulungan da kami apo. Nga da kami nga inaramid mo. Da kami nga adipon mo. At dayawon da ka nga usto. At sikala ang ti dayawon. Dawatan mi apo di naimbag nga blessing ti Espiritu Santo. Tapno maawatan mi dagat yung adalin. Daytoy ti kararag mi. Tinaga na po ni Jesus. Dawatan mi amin dagitoy. Amen. Agagi, kakabsat, ang ating pag-aaral po ngayon ay talagang napakaganda. Sister Steph, bago po tayo mag-umpisa ay bago ko makalimutan. Alam mo bang nakaraang Sabado ay nagtungo kaming Urbis Tondo at talagang hinahanap nila nung pagpasensya nyo po at di po kami naka-upload ng ating pag-aaral. Ngunit nais kong banggitin itong mga special na tao ito na talagang sinabihan ako. Talagang sila, hindi naman kayo naka-upload. Hinahanap-hanap ang ating pag-aaral. So, nais ko pong batiin, lugayan ko si Elder Jasper Libalib. Si Katuya talaga. So, talagang mambabantay at sayan programa tayo. Talagang inaabangan niya daw to every Saturday morning. Ganun din, Sister Steph. Kanina ay sinabihan ako ni Brother Nimrod Decano na ang kanyang may bahay na si Sister Emmy Decano ay talagang inaabangan niya ang ating programa at kanyang ipinapabot ang kanyang regard sa iyo, Sister Steph. God bless you po. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay sa ating programa. Mga kaibigan, ang ating teksto na sa uluhin ay matatagpuan sa 1 Chronicles 16 verse 29. Bago po natin yan basahin, bago po babasahin ni Sister Steph, ay nais po nating alamin sa ating pag-aaral ng lesson nito
Ano ba ang kinalaman ng pag-worship o sa kwantod Pangasinan panagdayo sa edukasyon? Ito ba ay essential? Is this important to our lives as Christian? At bakit po natin ito kailangang gawin? Bakit kailangang nakaakma ang pag-worship o may panagdayo in education? Ito po ang ating mga aalamin, mga kaibigan, sa ating pag-aaral ngayon. Kung ganon, ay babasahin po ng ating kaibigan na si Sister Steph ang ating key text para sa Sabadong ito. Mga kapatid, babasahin ko po ito sa English and I expect that your Bibles are with you. Amen? Amen. Okay? NKJV, 1 Chronicles 16 verse 29, it says here, "Give to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come before Him. Oh, worship the Lord in the beauty of holiness." Ayan, napakaganda, Sister Steph, ng ating key text ngayon. Ang sabi po dito, bring an offering and come before Him. Alam mo, Sister Steph, naniniwala ako, bagaman we are separated by distance sa ating mga viewers, I know that this upload, the moment that they watch this is part of Yes, worship. amen. Why? Because we bring an offering and we come before Him. Ayan, Sister Steph, ang worship, do you see this as part of our human nature? Is this an innate to us humans? Very, very wonderful question, Brother Mike. And we will dig in deeper po yan, mga kapatid. Pero bago ko sagutin yan, Brother Mike, I want to define the word worship. Panagdayo kakabsat. Anya iti kayat na sa unday po. And I looked it up. Na better view and definition. It says here, worship is regard with great and extravagant respect, honor, or devotion. I see there the word Grabe. extravagant. Yes, Respect. extravagant. Malaki, great, extravagant, respect, honor, and devotion. So lahat po ng emosyon nandun. Lahat ng kaisipan nandun. Yung lahat ng extravagance and greatness naka-apply doon. Since because worship is a central issue sa ating pamumuhay bilang Kristiyano, kailangan pala natin itong bigyang pansin sapagkat ang worship, this should be the lifestyle of a certain Christian. Kung kaya ito po ang ating pag-aaralan ngayong oras po na ito. Since nabanggit kanina na this is defined as something that we should give extravagant respect to someone or something, kasi this is ayan. Ngayon, is it an innate? Punta na po tayo dyan sa tanong na yan. Is it innate for us humans to worship something or worship someone? This is Seth. Brother Mike, I can never, ito pong, I cannot go more beautifully on how our lesson wrote it. Gusto ko na pong basahin sa inyo. Sabi po ng lesson natin, there's something in us, no doubt, that was originally woven in us by God. But as with everything else, became warped by sin that longs to worship. Mga kaibigan, sabi sa lesson, merong sa atin. Innate. Sa loob natin na gusto nating mag-worship na maging bagay o maging tao, maging creator, maging supernatural being. Pero it was warped up by sin. Tainted by sin. Pero kaya sa sagot ko yan, Brother Mike, meron talaga. Meron tayong innate. Tulad ng other past lessons natin. There's a longing for us to see the image of that Creator. The same is true with worship. We long to see something or we long to worship a higher being than us. So, based on how we see the world, Sister Steph, I see here 3 things na kailangan nating, na likas sa isang tao na kanyang ginagawa when he does worship. Una is, we worship something or we worship because on or based on what we believe. Ayan, example, yung ating mga kustumbre. Ayan, merong iba, sila ay naniniwala na yung kanilang, example, punta tayo sa ating napag-aralan nun sa worldview. Tama ba? Yung kanilang paniniwala, kung ano yung kanilang paniniwala, yun na yung kanilang kapamaraanan ng pag-worship. Ayan. Pangalawa, Sister Steph, ay kung ano yung kanilang practices according to what they do. So yung una, let's say, customs.
yung kanilang belief. Ngayon, yung practices or yung traditions on what they do. Example, Sister Steph, ay yung kapag ang isang tao ay nakagawian niya na, let's say, siya ay kanyang i-worship yung lumaki siya sa isang lugar ng kanilang paniniwala ay merong mga bukod, hindi lang Diyos ang kanilang merong yung mga tribo-tribo. Ayan. Based on their tribal ancestry, doon nila Yes, nakikita yung kanilang pag-worship. That would be their way of worship Yes. because of their practices. Yun yung kanilang nakagisnan eh. And minsan, we also worship last because on who we believe. Who naman ngayon? Who naman? Yung isa, what we do, what we believe, kung ano yung kanilang pananaw sa mundo, Mhm. what we do, ano yung kanilang lifestyle, practices, and based on who they believe. Mhm. Dyan sa tatlong iyan, ay saan pala tayo bilang Kristiyano? Saan natin i-base yung ating pag-worship? Tama. Sa tatlong iyon. Of course, doon sa who we believe. Amen. Ayan. Yung iba, pero naniniwala na sila ay, since naturalist sila, minsan sinamba nila yung mga palaka. Ayan. Kahoy, mga trees. Kahoy, mga trees. Ayan. Pero tignan po natin itong worship based on who we believe. Yes. Ayan, ito ay naging karanasan, Sister Steph, ng 3 Jewish young men. Ayan, sila Shadrach, Meshach, and Abednego. and we will find their story in Daniel 3, tama? Amen. What was the experience, Sister Steph? Can you narrate us? Okay. Mm. Brother Mike, before I'll go to that experience, napakaganda po yung ikatlong point ni Brother Mike. Mm. We worship based on who we believe. Mga kapatid, how do we know if we are worshiping someone or something? Mm. Sabi sa lesson natin, and I want you to listen closely mga kapatid, sabi dito, whatever we love the most, Mm. whatever we focus most of our attention on, whatever we live for, Mm. that is what we worship. So sinasabi mo, Sister Steph, yung pinaggugugulan mo ng oras, Yes. effort, minsan yun yung wino-worship. Yun yung sinasabi natin, worship according yes. to what they do. Yes. Most of the time. Mhm. Ayan. Brother Mike, sabi din dito, kung ano yung inuuna mo sa araw-araw, Mm. ano yung priority mo sa buhay, Mm. yun na po yung wino-worship mo. Not necessarily bulto or Mm. idol or Mm. something, gadget or whatever. Mm. But what you put first, it may be ideology, it may be a person. Mm. That is who you worship. Mm. And this thought, Brother Mike, draws me to Daniel 3. Mm. And looking at the life of Shadrach, Meshach, Mm. and Abednego, I can see who they really worship. Mm. Brother Mike, sa panahon ni Nebuchadnezzar, Mm. worship is very critical. Mm. Bakit si Nebuchadnezzar nagpatayo ng napakalaki golden Image. mga kaibigan, and then sinabihan niya yung mga kanyang mga adipan kung mga kabsat, kanyang mga servants, na come here, worship. And when the lyre, the harp sounds, I want you to bow down. Bow down. Bakit mga Bow down. kaibigan? Doon niya matetest yung loyalty ng mga tao sa kanya. Mm. So, kung ganun ka-critical, dahil yung worship sa kanya ay test ng loyalty, ay ngayon naman, si Shadrach, Meshach, and Abednego, they stood up. They did not bow down. So sa kanya, ito, mga to, pwedeng trigger sa akin. Mm. Kaya kinuha niya ito at nilagay sa fiery furnace. Mm. But you know, Brother Mike, what I saw here? Mm. Shadrach, Meshach, and Abednego, worship meant their life. Mm. Yung worship nila, hindi lang po yung pagsimba, Mm-mm. tulad natin, pagpunta sa church. But they would worship God even to the point of death. Mm-mm. They would worship God even to the point of death. So therefore, dyan natin nakita mga kaibigan that worship is indeed the central issue during that time. And this should be the character of every Christian. Biruin mo, Sister Steph, nung panahon na iyon, ay nasa bingit na sila ng kamatayan. Talaga. But they chose to worship God. Ayan, hindi sila nag-bow down pa rin. Yes. Ngunit pupunta ako doon sa binanggit mo kanina, Sister Steph. Yung, ano ba yung una nating ginagawa paggising? Ano ba yung mas pinaglalaanan natin ng maraming oras sa ating buhay? Mga kaibigan, nung sinabi mo, Sister Steph, na yung worship, hindi lang yan sa kung mayroong nagsising praises or what, kung ano yung pinagtutuunan natin ng mas maraming oras,
that's worship. Pero nakita natin doon, Sister Steph, sa example, nung tatlong magkakaibigan na iyon, ay bagaman sila'y nasa bingit na ng kamatayan, ay pinili pa rin nila to worship God. Pero nakita natin doon, to make the story short, nakita natin yung deliverance. Amen. Ayan. Very good. Ayan, so nakita natin din dito, Sister Steph, maging sa 10 utos, it is a central issue, worship. Biruin mo, sa second command, hindi lang naman yun yung issue yung kanilang pag-bow down sa ano. But because worship is indeed, still, the central issue even in the 10 commandments. Ano yung first, second, third, and fourth? Yun lang, nagre-refer lahat sa Diyos. So nakikita natin dito mga kaibigan na ang worship ay talagang napaka-importante sa atin. Una, Sister Steph, we have understood that this is an innate or let's say likas na talaga natin. Likas. Likas na natin itong mga tao na Nairamot kanya tayo na DJ gusto tayo kasi. ang pag-worship. Pangalawa, na tuklasan natin, Sister Steph, kung anong importance nito sa ating buhay bilang Kristiyano. Ngayon, Sister Steph, ay binabanggit din sa ating lesson na itong kapamaraanan ng pag-worship, ng ating pagbibigay puri sa ating Panginoon, sa panagdayo, kwantod Pangasinan, ay this should be passed through from generation to generation. Napupunta na tayo sa isang parte ng ating lesson, Sister Steph. Sister Steph, nabanggit dyan yung karanasan ng mga Israelita sa mga awit. 78 verse 1 to 17. Ngunit yan ay napakahaba na, Sister Steph. Yes. Upang basahin, baka ubusin ang ating oras. Sister Steph, ano yung nakita mo sa mga bersikulong iyon? Napakasimple lang, Brother Mike, ng aking na-reflect dito, no? And then, kahit ganun kasimple, hindi natin nagagawa minsan. We pass by the book of Psalms. But you know what, mga kakabsat ko, mga agagi, Agagi. reading Psalms is a form of worship and praising God. Kita nyo, kakabsat, pan nakasurat na, DJ libro ti Psalms, ni David, kin the others nga nagsurat ti Psalms. Amin kat, noong muna, kakabsat, iturong da kinapo Diyos. Daya ko kinapo Diyos. Worship, Lord, you are merciful, Lord, you are great. And in that way, they're worshiping God. And when you are worshiping God, there's a different blessing that comes with it, Brother Mike. And then sabi din dito, nubasaan nyo kabsat, kaya kung basaan nyo to, personally, iti Psalm 78 niya, nagpintas ijay, in palagip na, iti Israel, nga ibanggit yu kadagiti anak yu, uray pa nasulpong iti tatatan yu idi, ibanggit yu kanya dano kasatno ak nga Diyos, no sino ak nga Diyos. So kabsat, tinakita ito'y, educate those who will come after you. To hope in the Lord, not forget His words, and keep His commandments. Mga kaibigan, ito, Brother Mike, nawawala ito Kung ano-ano tinuturo natin sa mga generation na that will go after us. They have to know this. They have to know the Lord. Hope in the Lord, and keep His commandments. Ayan, so Sister Steph, sa bersikulong iyan at sa iyong pagkakasalaysay, ay meron din akong tatlong natutunan dyan. Una, on the first part, they were taught how to worship God. How to sing praises. Ayan, binanggit dyan. And binanggit din dyan yung mistakes ng mga parents. Yes. Ayan, na sinabi ng dito sa tekstong ito na matuto ang mga sumusunod na henerasyon dito sa mga magulang. Nabanggit mo kayo, nasulpang da, sabi niyan. And then, doon natutunan natin that they have to what? Learn how to obey. Ayan. So, yung mga kaibigan na natagpuan natin sa tekstong iyon, ay kumbaga doon natin nakita yung summary kung anong sinasabi at ninanais ng ating Panginoon para sa atin when we what? Worship. Ngayon, ito ay may talagang importante, ito talaga importante, Sister Steph. Bakit sa tingin mo na importante that we have to pass from generation to generation yung essence ng worship sa isang pamilya marahil, sa isang iglesia, sa isang komunidad, sa isang eskwelahan? Bakit, Sister Steph? Brother Mike, siguro sa akin, it's to keep the legacy. It's to Keeping the legacy. Yeah, it's to keep yung dignidad ng Panginoon. Kasi nga, alam niyo po yung quote, and other writers tell about this too, our generation is degrading. Yung sumusunod po ng henerasyon. At sa buhay po, sa circle na ating, sa Christian circle, hindi po sana ganun. Sana po umaangat, no? Pero sad to say, ayun nga, dahil parents, people forget to educate their children.
what it's like to worship God. Mm-mm. They're teaching their children to worship themselves subtly. Mm-mm. Hindi po natin nakikita yun minsan, pero yun po sanang mawala. Nung bata ko, Brother Mike, Mm-mm. tinuruan ako ng lola ko. Mm-mm. She taught me how to worship God through songs, Mm-mm. singing songs. May Bible story yan bago matulog. At yan, form ng worship yan. Ganyan po sana plant the seeds to preserve the dignity of God. So, based on how you are telling all of this, ay binabanggit mo, Sister Steph, that parents should pass the baton to younger Yes. generation. Pass Na naalala the ko rin yung lola ko kasi Oh. siyang nagturo sa akin actually. Uh-huh. Hindi lang sa pero tinuruan niya how to mag-pray. Ayan sa pagkain, hindi pagpasalamat para sa pagkain. Ayan, gabay kong luga yan si Lola Ermi Sulweta, ay si Bulburo. Kaya si Katut Walad Palawan. Nasa Palawan siya. Ayan. And then, makita natin, kaya nga may awit tayo, yung faith of our fathers. Faith of our Na fathers. kailangan natin, we have to look unto our pioneers. Sabi nga nila daw, yung mga hymnals natin daw noon, kaya pansin mo, parang yung mga 4/4 yung beat. Noon daw, merong mga grupo ng Kristiyano, pag sila'y umaawit, nagmamarcha daw. Ganun sila kasigla umawit. Oo. Yung iba daw nga is punta ka ng bandang gawing Mindanao, umattend ng Sabbath School Congress doon. 4 a.m. pa lang, inaabangan na daw nila ang kanilang Grabe. Their event. devotion, no? Oo. Ganda. mga Ayan, kapatid. so those are good pictures that we have to adapt. Remind ourselves with. Remind ourselves sa ganon, we can declare to our children what true worship and its essence to our younger generation. So Sister Steph, natuklasan na natin that we have to pass also this practice or this lifestyle to younger generation, from generation to what? Generation. Now we have to study. Siyempre, hindi lang naman tayo nag-worship na worship, kwantod Pangasinan, palso labat. Ito pala meron palang talagang kinakailangan na i-consider. And dadako na tayo sa isang parte ng ating lesson. Ayan, meron bang mali if we worship in spirit that we know na akala natin ito yung tama? Meron bang binabanggit sa Biblia na right spirit Yes. para tayo mag-worship? O meron bang mali na kailangan nating mabigyan ng pagtatama sa ating worship where we can find truth on it? Sister Steph, ano ito? Brother Mike, napakaganda no. Kasi po, kakabsat, haan lang nga di agipasa tayo, itiam mo tayo. Ipasa mo yung, dapat mag-worship ka. Paano nga ba? Paano? Anya tuwagas aya? Gaminhantay lang ibaga, uy, ag-worship ka na kung kastoy-kastoy ni kasapno kakabsat. Kasapunan tayo nga maamuan no niya at ipaspasa tayo. Anya. And then, in this Tuesday lesson, one of my favorites kakabsat, o dati lagi po nyo, kahit po, dati lagi po nyo nagpintas na kakabsat, it in open na scene iti encounter ti may nga Samaritan woman and then Jesus The Christ. woman at the well. Yes. Ayan. And then to make the long story short, in that particular scene, mga kaibigan, na mention doon ni Kristo that you have to worship na ang i-accept ng Panginoon, God the Father, is those are people who worship in spirit and in truth. And in Tapos, truth. yes, mga kapatid. Tapos inisip ko, Brother Mike, ano bang ibig sabihin nito? Yung In spirit at and yung in sa truth. Yes. I look it up. I search it, mga kaibigan. I wanted to know it. Siyempre, mali pala yung ginagawa kong pag-worship sa Panginoon. It should be in spirit and in truth. And what does it mean? Therefore, sinasabi mo, bago tayo magpatuloy, Sister Steph, merong wrong form of worship. Yes, there is. And there's a right one as well, Brother Mike. Ayan. So, Sister Steph, pagpatuloy po natin. Yes. Number one, mga kapatid, listen closely. In spirit. In spirit. How should we worship in spirit? Ano pong ibig sabihin niya? Mga kaibigan, sa Bible commentary natin, sa Andrew's Bible commentary, it says there, spirit is worshiping God more on the attitude part. What's inside the heart? Worshiping God more on the attitude. Yes. What's inside the heart? To say that we must worship God in spirit means, among other things, that it must originate from within, from the heart. It must be sincere, motivated by our love for God and gratitude for all He is and has done. Kasi, Brother Mike, we are too mechanical or formalistic in our worship. Okay, we go to church, we sit down, sing praises, we wear these dresses, we go to church every Sabbath, and then I don't rule out going to church or wearing proper modest dress. Pero ang nami-miss doon ng mga tao, kapatid, ay
yung ano bang nasa puso nila. Mm. Mm. And what is the attitude of the heart going to the church? Mm. Ano mga kaibigan? So, sana yung mga physical postures na pinupunta natin sa church, yung mga pagtayo at pagkanta natin ay manggaling sa isang sincere na puso na mag-worship sa Panginoon. Not for the show. Yes, not for the show. Mhm. So it's more what's inside. It's more on what's inside. Sincerity, emotion. Then what's the form or what's the look on it. So And that's the spirit. that's the spirit. Sister Steph, ay balik tayo doon sa karanasan nung babae sa the woman at the well. Ayan. May I encourage everyone to open their Bibles. Babasahin ko po sa wikang Pangasinan in verse 11 to 15. Let us see the experience of the woman here, the Samaritan woman. Ang sabi po niya dito in Pangasinan, verse 11, te kwanto dia, say bii kwantood si kato, katawan, andiyan ka na antukaman, apangasol tansay bubon aralem. Inersirin so pangalan mo na danom mabilay. Ayan, nagtataka itong woman, sa kwanto dia agagi, inersirin so pangalan mo na danom mabilay. Balbalag ka tanan si ama, mi ahako, biangiter ed si kami, nabubon, tan ininuman to, lan lamang tan saray anak to, tan saray ay ayop to. Kung titignan natin dito mga kaibigan, agagi, kakabsat, inahanap ng woman ay yung tubig na makakapag-satisfy sa kanya. Maybe for a day, for a week, for a month. Yun yung kanyang hinahanap. Ngunit tignan nyo yung kanyang naging karanasan. Pagpatuloy po natin Si kwanto dia in verse 13. Natan si Kristo, si kato imabat. Si kwanto dia, si Jesus imabat, tan in kwanto si kato. Balang sa kaya uninom ed saya adanom, na apgaan lamet. Balet, syupaman ya uninom ed danom ya iter ko ed si kato, ag naapgaan, aga napaet, agagi. Sa kwanto dia, patuloy tayo. Anggan kapigan. Ingan say danom ya iterkod si kato magmaliod si kato asa kaya bubon na danom ya mansusbol ang gaed manandon bilay. Say bii kwantod si kato katawan iter muod siya susayan danom pian aga na gaan tan aga met unladya manasol. No nangan tayo gagi, tignan natin mga kaibigan, itong babae in her daily toil, siya ay naghahanap on how she will survive for a day, maybe for a week or for a month. Pero dito pinakilala ni Kristo na siya yung living water na kung siya ay iinom mula dito ay hindi na siya mauuhaw. Mga kaibigan, pinapakita lang natin dito na hindi kung ano yung ating ginagawa, ipinapakita, maybe in worship, ngunit kung namimiss natin yung punto na si Kristo, ayan, yung espiritu na ginagawa natin lahat ito because of Jesus Christ. Hindi natin ginagawa ito because I'm a Seventh-day Adventist, because ito yung aking belief. Pero kung pinapaniwala natin because of Jesus Christ, ayun yung tunay na espiritu in worship. Ayan, Sister Steph, punta rin tayo dun sa katotohanan. Yes, the Or truth. truth. Basahin ko muna, Sister Steph, yung John 4 verse 19 to 25, kung itutuloy po natin yung kwento. Ang sabi po dito, in 19 to 25, say kwantod dia agagi, say bi kwantod si kato katawan, na tibi ko sa kan propeta. Saray kaamaan mi, ang gigalang iradya ed sayan palanday ed si kayo kwanyo ya ed Jerusalem, supasan anepeg day tutuon pangigalangan da. Si Jesus kwantod si kato, bi si siya muak sa oras unsa bisano ang ganja ed sayan palanday, isay jaed Jerusalem agyo igalang so ama. Si kayo igalang yo so agyo amta, si kami igalang mi so amta mi. Ta siya'y kilabanan manlapo ed saray Hudyos. Ingan say oras unsabi tanatan lasano saray twa manangigalang igalang da so ama jaed espiritu tan katwaan ta saray untan so anapen na ama mangigalang at sikato. Sa Diyos, sikato'y sakay, espiritu at saray mangigalang at sikato, na pagdan igalang espiritu tan katuan. Sa ibi kwantod sikato, amtak asay misas unsabi, asikato so ingaran a Kristo, sano unsabi, ipaliwawa to at sikatayo so amin benga-benga. Sister Steph, ay naging karanasan dito ng babae kay Kristo. Meron siyang pinaliwanag Meron siyang in-explain. Ano yun, Sister Steph?
Okay, Brother Mike, let's go to the truth, mga kaibigan. Hindi ko man naintindihan yung Pangasinense na relationship ay sa translation, but we all know the story kakabsat ng Ilocano niya. Maawatan nyo man dito yung istorya na binasa yun. Kuna na ito'y in truth, kakabsat. Our worship must conform to the revelation from the scripture. Hantay yung kakabsat nga, we worship with delusional belief, mga kaibigan. With what kung ano yung nakagisnan. Yes. Kakabsat, Na kultura. nakakatakot, very saddening, kakabsat, gamin. Although people, alam niyo po yung followers ni Kibuloy, not necessarily to condemn, but they are very passionate in how they worship kakabsat. They all raise their hands, sing loudly, his choir is marvelous. But then, let's go to the foundation. Is yung foundation ba ng pag-worship nila ay katotohanan? Saan na-derive yung worship nila? That's why it's important. Not just with sincerity, kakabsat. I mean, you can worship with sincerity, but you can worship in the wrong context, in the wrong belief. So it's better to have both. With sincerity to the truth, not sincerity to a false doctrine. So first, kakabsat, sincerity, worship is about sincerity, that's its spirit, and truth, worship about in the scriptures. What's Biblical. said, biblical, doctrinal, grounded in true doctrine. Ganun po ang tamang pag-worship. It should engage the affection, the emotion, but not disregarding the truth. However, I like the reaction of the woman at the well na kanyang kinilala si Kristo bilang katotohanan, Amen. na kanyang kinilala yung Mesaya na dumating sapagkat sila ay merong talagang kultura na ang Samaritano ay liban sa Hudyo, ngunit pinakilala doon ni Kristo, mga kaibigan, mga kapatid, na sa Kanya lamang natin matatagpuan yung katotohanan. Tayo ay mag-worship na may spirito na ginagawa natin to para sa ating Panginoong Jesucristo, at tayo rin ay mag-worship na matatagpuan ang katotohanan lamang kay Kristo. Sister Steph, nabanggit din dito sa ating lesson yung beauty of holiness. Ayan. Nakita ko dito, Sister Steph, binanggit dito sa ating lesson, yung mga kostumbre ng mga Hudyo sa kanilang pamaraanan ng pag-worship, Sister Steph. Ngunit pinakilala dito, bagaman si Kristo ay hindi pa dumarating, Sister Steph, pinakita dito yung central theme ng kanilang worship ay yung plan of salvation, Sister Steph. Wow. Ano yung mababanggit dito? Plan of salvation, kakabsat. That idea of plan of salvation alone is holy, Brother Mike. That's why we worship and approach God in the beauty of holiness. Bakit po? Bakit sinabihan ng Panginoon to approach and worship Him in the beauty of holiness? Tignan niyo po yung surrounding kingdoms sa Israel. Kung paano sila mag-worship. They even sacrifice their own child, kakabsat. Patayin dati anak da, ito dati Diyos da, sugatan dati bagbagida, patayin dat bagbagida, agsala-sala daw, wailing and whatsoever, doing, sexual stuff, worshiping God, and that's not holiness. That's why they are commanded, the Israelites, kakabsat, to keep the holiness in their worship. Therefore, nakikita natin dito, Sister Steph, we can worship in the beauty of His holiness when we worship considering the plan of salvation as the central theme of our worship, because it would be pointless, mga kaibigan, mga kapatid. Ano pat namatay siya para sa atin? Ano pat bakit niya tayo ililigtas kung hindi natin kikilalanin yung tagapagligtas natin? So napakaganda. Ngunit, Sister Steph, bagaman ganito ang nangyari in our modern times, there are philosophies, ideologies, systems na nag-aarise that seems contradicting to what we believe in the scriptures, Sister Steph. Yun yung susunod na bandang huli ng ating lesson. The idolatry in education. Sister Steph, ano yung makikita dito? So, Brother Mike, itong idolatry in education kasi, worshiping, tignan yung pag-worship nila before. They use golden image, those stuff. Pero there is an existing idolatry in this modern times, mga kaibigan. Idolatry po with ideas that derive from philosophers. Mga scientists po, tulad ng yung mga concept of Big Bang, those rejecting God, and then they worship that ideology. And then that becomes their God. And then some as well, mga kaibigan, meron po tayong mga believers of the word, but they're twisting the context of the word.
kumukuha po sila ng mga konting-konting bagay dyan sa scriptures and then Mm. sinasakto nila sa belief nila. Hindi sila magbe-base dito. Kaya natitwist po yung context doon. Tulad po ng mga ibang belief that, ayun nga, that Mm. Sabbath is taken out. Mm. Hindi na pwede yan. It's napako na yan sa krus. Those belief are twisted. Why? Because they use one context alone. Hindi natin tinitignan ng iba. Hindi po ako takot sabihin yun dahil yun po ang katotohanan. Sister Steph, nais kong basahin itong nasa Marcos 7:8-9. Si kwanto jagaged Pangasinan, si kayo yapolian yo so ganggan na Diyos at unuren yo so tradisyon na saray totoo taing kwanto si karanas po ya inkaindan yo so ganggan na Diyos yan na unor yo so tradisyon yo. Mga kaibigan, mga kapatid, Sister Steph, di ba? Sa ating mga tradisyon, sa atin na lang bilang mga Pilipino, ano ang pagpapakilala sa atin kung paano tayo ginawa. Diba? Ang sabi na, tayo ay galing sa putok sa buho. Galing sa isang kawayan, lumabas si malakas at si maganda. Do you find that biblical? No, of course, because ang sabi sa Biblia, ginawa ay nilikha, ang langit, ang lupa, ang mundo, ang unang tao na nanahan, hindi si malakas at si maganda, kundi si Adan at si Eva. Mga kaibigan, yun po ang sumisira sa ating pagkakakilala kung sino ang Diyos na ating manlalalang. Thus, we are, parang nasisway tayo from our Creator to worship Him. And mga kaibigan, ako na lang po mag-a-appeal, mga kaibigan. Hindi po, kung ang nais po natin sa mga anak po natin, sa ating mga parents, that they will be trained academically, that they will achieve the excellence academically. Mga kaibigan, kung tayo man ay nag-i-aim for 100% passing rate sa ating mga board exam, mga kaibigan, wala rin pong saysay yan kung hindi po nila kinikilala kung sino ang Diyos na naglalang sa kanila. And I believe, Sister Steph, this is the very aim of our Adventist education. Kaya mga kaibigan, I'm appealing, let us enroll our children to our Adventist schools. Mga kaibigan, ano ang lisensya mo? Ano ang iyong laude? Ano ang iyong valedictor? Yung mga awards na yan. Kung hindi mo makita ang iyong sarili kasama ang mga nailigtas sa muling pagbalik ng ating Panginoon. Di ba, Sister Steph? And I believe that should be the ultimate life goals for everyone. Sister Steph, ano pang iyong makikita sa ating lesson? Meron ka bang nais sabihin sa ating mga tagapakinig? Brother Mike, actually, ang final concluding thought ko po ay itong mga 4 na question na ating nasagot. Ito pong gusto kong i-emphasize, no? Worship, what is it? Nalaman po natin that it's an extravagant devotion. How do we do it? We do it in spirit and in truth. Whom do we worship? God alone who created us. And then ito po, last concluding thought. Why is it important? Let's go to the book of Revelation and I will show you why it is important. Revelation 14 po, mga kaibigan, tara po doon. Revelation 14 verse 7. Revelation 14. Draw your Bibles po. Napakaganda po nung verse na ito. Revelation 14 verse 7. I will read it 7, 9, 10, and 11. It says here, mga kaibigan, sing with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. And worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. 9, and the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, 10, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And then jumping to 11, mga kapatid, sabi dito, and the smoke of their torment ascended up forever and ever, and they have no rest, day nor night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Why is it important, mga kaibigan? It's part of the 3 angels' message. And who do we worship will declare your salvation, will condition your salvation, mga kaibigan. Those who worship the beast and his image will be tormented with the fire from God, but those who worship God, and those, sa number 12, sabi po dito, here's the patience of the saints. He are they that keep the commandments of God. But those who will worship God will keep eternal life. Mga kaibigan, it goes down into 2.
Worshiping the beast or worshiping God? Ayan, mga kaibigan, in the last days, worship will be the main issue. However, I'm encouraging everyone, let us keep the spirit of the apostles telling that we should ought to obey God rather than men. Mga kaibigan, sumpalan tayo ya, edsay panagpikasi. Mampikasi tayo. The Heavenly Father, we praise Thee for this experience. Once again, we are reminded of our direction as Christian worshipers. We have identified the real essence of worship in our lives. Thus, we pray, dear God, help us always to worship Thee in spirit and in truth. Worship Thee in the beauty of Your holiness. And I pray, dear God, we pray that worship be the lifestyle of everyone as we wait for the soon coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Pipikasik irayan, mambabantay ed sayan oras. Sikara Panginoon, so sikara katawan marahil et walad abu-abungda, sikara et man quarantine, sikara et ang takot ed sa COVID-19. Pikasi mi, O Diyos, sikada so idanyo ya proteksyon. And we pray, dear God, help them always to find refuge and security in Christ and Christ alone. This all we ask in the sweet name of Jesus. Amen. Salamat, Sister Steph. Salamat, Edsay Brother in Mike. pandago mo, edsay panag-aral tayo, eskwela sa Batina. Mga kaibigan, jad untumbok lamet, si katayo suman-aral, eskwela sa Batina, ag tayo lilingwanan. Na anin 7:30 ay mamaya, meron po tayong Our Great Hope Today or sa kwantod Ilocano na indaklan anamnama itang aldaw, nakaiba tayo, si Dr. Vic Luis Sariola III. Sister Steph? Kakabsat ko, kinamnamat ni Diyos ti makiadda kanyayo. May God bless you and have a good Sabbath day.